Disperasya na din niya amon, waray ko kung pawaray-waray kaya na ako ni Hawon nakabuhi. Di ba? Umato kayo mo kanina. Oo. Pagbalik ko, gimbiniling na mo na ako ni Hawon, ang buta, nahikain, piniste. Napatapod ka pa naman nga anya kumakaon pa rin. Nagdara na lang ang naging bandihado kay maara kayo man kuwan. Mopay, pare. Pare, Ay, ano ito niyo mo to yakon pare? kumpare, disperasya na amon. Mahara ba kong tandakon? Ano mo nga ni Dako ang karnero? Oo. Upad mo ako kay Juan, damot ak lutoon, magdalaga ko. Pasyada nga to niyan, pasyada. Dito na Bakit kayo pare ha? ako, dito na lang ka na. Ay, salamat. Ano ha? Wala ka. Disperasya na adlaw dito amon, ha? Oo. Ang dako ang karnero, dako. Oo. Ay, laka, dali lang. Ay, kang gini na ako pare. Hindi ko din lamutit yung mga gamit. Ay, amon din pare. Oo, adi na. Dako niyan, pinakadako. Oo, amo na tiya. Kadako ko manini. Kuha ninin pa kani. Guro niyan, kay bayan magagluto ako dayon pa kani din lakaw na. Oo. Makadi ako. Oo, sige, sige. Ay, salamat din rin ako niyan makapangalayo. Ito nakmakaon dito ka na pa rin yan. Abot na di atin ora. Papatong kay Leia kay wala kay garanda. Kaya niya palito nin 500 o kinene. Okay, te. Tenora. Ano ko no? Alitihin kuan. Adin babaligya ko nga kardiro. Pero man ano palit ito? 1.5, babaligya ko na yun kuan. 500 kay disperasya na amon. Wala kay kuruan, naranda. Sige, papalitong ko kay wari lot kami didi. Oo. Unan. Magupay na eh. Nakausap. Unan. Nagkakadamo kami. Kausap palang gamita ya. Ate, ate, oh. Adi, 500. 500. Ay, thank you. Kuan. Salamat. Igdadaon ko lang eh. Kaya nagudalaking kuan. 10 kilos sa karne. Igdadaon ko. Pasyada na lang ito niya na balay. Oo. Makadi ako. Salamat. Sige, salamat gihap. Nakaluto na gada diada. Dadara kinsod lang kay para maaraw king bringham kay para buwas ko. Ora-ora na laliwat kay akong kalderong gingamit niya. Makadinaw kay bahin ko na bak maubusan. Makadinako. Kakapon niya mo pa kay umubutak dahil niya. Ano daw mo? Lingaw man. Ano daw bahin may adidit mga bisita sulod. Mopay, pare. Mopay, pare. Uy. Ay pare, nagdara na yung bandihado. Ha? Bandihado. Gidaw, pare, pasensya. Ana ako ni Hawon nakabuhi. Ha? Disperasya na din ni Hawon. Waray ko kung pawaray-waray kaya na ako ni Hawon nakabuhi. Di ba? Umato kayo mo kanina. Oo. Balik ko, gimbiniling na mo na ako ni Hawon. Ang buta, nahikain. Piniste. Napatapod ka pa naman nga anya kumakaon pa rin. Nagdara na lang ang naging bandihado kay maara kayo man kuwan. Pasensya. Kaya nawarayan. Pawaray-waray ko na kung ani pare. Waray pakpakan. Waray pakpak. Pamahaw kay agin na. Pag pinamiling ko na ako ni Hawon. Badang, Pasensya na. pinistik ka. Pasensya ko na pare ha. Ano daw? Ano man akong kaldero kuhaon ko nala? Ha? Ano mo kanino? Oo. Aw, kuwan pare. Hindi ka na kulad to dida. Din ba? Pagkita ko. Nawara man ang buto ni nagkuha pero ay kabaraka kay. Kuwan nga ni bibilgon ko na lang to. Babalik ko na mo buwas. Kaya ko lang to. Sige labangin kikuhanan mga kapuyan. Badang, pinistik ka pare. Adi magutom-gutuman na. Makadin ako. Kuwan kay. Balik-balik na lang mga buwas kay bangin makaremedyo dito ng karne. Wala ko na kaya na makukunan. Pasensya la. Sige. Badang, pinistiya. Adi magutom-gutuman na. Pinistiya. Malakat ako. Maadi, bayanak din ni mamatit gutom. Makadi ako. Ato na kat siguro pare. Nagdadaro pa yung tupperware. Di ko din ipapalamunon kay makusog yung lumamon. Maabot yan ng takapaturan na mga taga-samar. Magsasara na kami.